Yun, magandang araw mga kapatid. Lakad tayo, pupunta tayo ng LTO para mag-renew ng driver's license. Dito lang tayo sa Venice Grand Canal sa McKinley. Mayroon daw ditong opisina ng LTO. Araw ng Miyerkules ngayon mga kapatid. Nagpaalam muna tayo sa ating principal. Yun, para nga makapag-renew ng license. Pinayagan naman tayo. Salamat po ma'am. Lapit lang ito sa amin, Venice Grand Canal. Ito yung kagandahan dito sa Metro Manila, kasi marami kang pwedeng pag-renewhan ng license. Kagaya ng sa province ka na malalayo yung pagre-renewhan. Update lang ang pasok ng mga nasa gobyerno ngayon, kaya kailangan matapos natin tong pagre-renew. Medyo maaga tayo. Nakapagsabi sa atin na dito daw sa Venice mayroong mapagre-renew ng LTO, sa LTO. Kaya dito tayo pupunta. Ito yung pinakamalapit sa amin. Pasok tayo ng McKinley. Pag nagre-renew ako ng license, ako talaga po yung lumalakad. Nasasagot yung mga katanungan sa isipan natin. Ano nga ba yung mga pagbabago? Tsaka may natututunan tayo. Pag pinalakad mo kasi yung license mo, wala kang matutunan. Go agad. Papark tayo dito. Wala mga kapatid, balitaan ko kayo mamaya pag kung ano ng
magiging resulta ng ating pag-renew ng license. Thank you. Puno yung parking ng motor. Wala. Yeah, mga kapatid, pauwi na tayo, nakapag-renew na tayo ng license. Dahil wala tayong violation, 10 years yung ano natin nakuha. Yun. So, ito yung kagandahan dito mga kapatid sa mall kasi komportable ka. At the same time, kunti lang yung pila. Yan. So, dito pa lang po ito sa malapit sa Taguig sa Venice Grand Canal Mall or Venice Piazza Mall. So, ang tawag dito mga kapatid, mas maganda dito ikumpara dun sa ibang licensing office ng LTO kasi medyo komportable talaga. Mabilis na yung process. Yun nga lang po, pag wala pa kayong medical na pupunta po kayo dito ay medyo may kabagalan kasi alas 10 nagbubukas yung medical na ano nila. Yung LTO po is alas 8. So, yun po. Pauwi na tayo, nakapag-renew na tayo. So, maraming katanungan sa isip natin na nasagot naman na at dito sa pagre-renew natin. Kaya na magkano ba talaga yung babayaran. Ang binayaran lang naman natin is 600 po sa medical. And then 680 po sa LTO. 660 pala, 660 kasi tawag nito, medyo expire tayo ng 3 days. Kaya yun yung nangyari, 680. Pero pag updated po yung ating tawag nito, yung ating napunta na ako sa basement. Yung pagre-renew or sakto lang talaga sa date kung kailan tayo magre-renew. 5 lang, nasa 500 lang, 520 yata, 520. Ayun.
Salamat po. U-turn tayo. So may natutunan na naman tayo ngayong araw na to sa bagong sistema ng pagre-renew ng license, driver's license. So una po mga kapatid, dapat po may portal po kayo. O nasa mag-sign in kayo dun sa portal ng LTO. Kailangan may account po kayo dun. So bago ka po makapag-renew ng lisensya, siguraduhin mo po munang wala kang mga violation. Gaya po ng ginawa ko, may violation tayo sa MMDA na coding. So binayaran muna natin yon. Sinettle muna natin yung violation na yon. And then patapos nun po, pwede na po kayo mag-exam. Exam po kayo sa online, sa portal ng LTO. Pag nakapasa po kayo, i-print out nyo, and then yun po yung dadalhin ninyo sa LTO papuntang LTO po. Kasama po yung inyong old driver's license and then medical. So yun lang naman po, tatlo lang naman po yung kailangan pag re-renew. Kailangan nakapag-exam ka, pasado ka. Tapos po yung old driver's license and then yung medical. And then patapos nun magbabayad ka na po. Ang binayaran ko po sa LTO dahil po sa expire yung aking license ng 3 araw ay 660. Ayan, 660 po. And then sa ano naman po, sa medical certificate, depende po yan sa pagpapamedikalan nyo. May mahal din po kasi may mura. Pero dito po sa pinag-renewhan ko, pinagpamedikalan ko ay 600 lang po. So bali ang nagastos ko po, kasama na po yung parking is 1,305. Okay, 1,305 lang. Okay na. Tapos na. Isa pa pong tip, isiguraduhin nyo lang po na wala kayong violation na medyo mabibigat, kasi pag may history kayo ng mga mabibigat na violation, di kayo makakuha ng 10 years na validity ng driver's license. Yun lamang po. Maraming salamat po sa panonood at pagsuporta sa ating channel. Ingat po kayo lagi. God bless.
like a test that I fail, so depressed.